Just cooking. Nag-live shoutout, Jazz. Thank you so much sa iyo dyan, Jazz. Ikaw ang kauna-unahan. Yan. Kumusta, Jazz? Kumusta si Just Cooking? Ayan, si Richard, Canada Vlog. Nag-live shoutout, Richard. Thank you so much for coming, Richard. Yan, may love shoutout. Yan, share Dan. Thank you so much, Richard. Just Cooking. May love shoutout sa iyo dyan. Just Cooking. Salamat sa pa-share mo, Richard. Thank you so much. Ayan, 7 million in the house. Maraming salamat, guys. Richard, salamat sa pa-share mo. Thank you so much, Richard. Ayan, happy Valentine's sa lahat, guys. Sino ba dyan ang mga nag-celebrate ng Valentine's today? Happy heart day sa atin lahat. Ayan. It's so long ago. 6 million in the house. Maraming salamat, guys. Thank you so much. Richard, baba ka ng bahay mo, Richard. Utoy Vlog, mag-love shoutout, Utoy. Yan, baba ng bahay, Utoy. Yan, gandang gabi sa'yo dyan, Utoy. Chris TV, yan, mag-love shoutout, Chris TV. Palit tayo kasi ito yung pinang-dadamit ko. Lee Songshon TV, mag-live shoutout, Lee Songshon TV. Ayan, Chris, bibigyan kita ng ano mo. Bibigyan kita ng moderator mo, Chris. Ayan, may moderator ka na, Chris. Lee Songshon TV, mag-live shoutout. Good evening, Ate Bicolana. Happy Valentine's po, tambay. Ayan, maraming salamat, Utoy. Happy Valentine's din sa'yo. Ayan, dahil yes ka, tama ba? Daay Saak family. Ayan, mag-live shoutout, Daay Saak family. Thank you so much for coming, Daay Saak. Ayan, Utoy Vlog, nandito ako sa iyong bahay, Utoy Vlog. Nandiyan ka pa ba, Utoy? Ayan guys, bagong nakapin tayo guys. Unang nakapin natin. Lee Songshon TV, mag-live shoutout. Thank you so much for coming, Lee.
Richard Vlog, nandito ako sa ano mo, Richard Vlog. Ma'am China, magalap shoutout, Ma'am China, ha? Ayan, Sir Richard, nandito na ako sa bahay mo, Sir Richard. Maraming salamat, Ma'am China, sa pa-thumbs up. Thank you so much. Ayan. May ads ka pa, Sir Richard. Nandito ako sa bahay mo. Ma'am China, maraming salamat sa pa-thumbs up. Thank you so much. Sir Nikael, magalap shoutout. Thank you so much for coming, Sir Nikael. Ayan, mega love shoutout sa lahat. Ayan, maraming salamat. Si Richard, nandito na ako sa bahay mo. May ads ka pa. Ma'am China, maraming salamat, Ma'am China. Si Ma'am China Heart. 9 million in the house. Maraming salamat, guys. Ayan, Richard. Naka-play ka na, Richard. Oops. Ang bilis, teka. Wait lang. Ayan, Ma'am China. Good evening po sa lahat. Ayan, sabi ni Sir. Ma'am China, mag-live shoutout sa iyo. Ayan, Boss Richard, good evening from Sir Nikael. Ayan, Ma'am China, maraming salamat, Ma'am China. Ayan, Richard. Ano ba to? Live mo pala to, Richard. Teka, wait lang. Hanap ako ng ano. Tamsakan ko yung upcoming mo na lang, ano, Richard, muna. Ayan. Unang tamsak sa'yo, Richard. Sa upcoming mo. Ayan, pangalawang tamsak. Ayan. Ayan, Richard, nandito ako sa Back If You by cover, RCB. Richard Canada Vlog. Ayan, 6 minutes and 7 seconds, Richard. Ayan, naka-play ka na, Richard, ha? Ayan, guys, pakunik sa ating nakapin, guys. Ayan, thumbs up dan, Sir Nikael, sa upcoming mo, Sir Nikael. Pangwalong thumbs up. Thumbs up, thumbs up. Ayan. Ayan, pangalawang thumbs up ko, Sir Nikael, sa'yo. At parang magkaiba. Dalawa ba yung premiere mo, Sir Nikael? Teka. Tama ba nun? Ulitin ko nga. Ayan, si Kuya Ellen PH. Mega love shoutout. Ayan, malapit-lapit na yan, agoy. Ayan. Ayan, guys, malapit na ang premiere ng ating nakapin. Pa-support naman. Ayan, sa mga nandito, guys, please support natin yung ating nakapin. Magpi-premiere siya. Ayan, dalawa. Alin ba dito yung yung ito. Agoy, ba't namatay? Dalawa pala yung premiere mo, Sir Nikael, kaya pala ako'y nahanap ko bakit
Ayan. Thumbs up ulit. What time ba? 7:30 yung isa? Bakit? Ano nangyari dito sa isa, Sir Mikael? 7:30. Bukas pa yung isa, Ma'am Bicolana. Okay. Yan, tamsakan ko yung yung isa. Ayan. Kaya pala ako magkaiba. Ayan. Natamsakan ko na pareho, Sir Mikael, yung upcoming mo. Okay. Yan, 8 minutes na lang, guys, sa ating 9 minutes pa lang sa ating nakapin. Ayan, Richard, step playing ka, Richard. Ayan, may galap shoutout sa lahat dyan, guys. Pasugod sa ating nakapin mamaya. 8:30, guys, ha. Pasugod sa ating nakapin. Ayan, may ads ka pa, Ayan, si Neo mismo, may galap shoutout, Neo mismo. Thank you so much for coming, Neo mismo. Ma'am China, maraming salamat, Ma'am China. Ayan, Richard, malapit ka na mag-full watch, Richard. Ayan, pang 78 thumbs up, Richard. Sir Minky, hello, Sir Minky. May galap shoutout. Thank you so much for coming, Sir Minky. Ayan, Richard, dan full watch ka na, Richard. Ayan, TV ni Kyle, hello from Sir Minky Toy. Ayan, thank you so much, Richard Canada. Richard Canada Vlog. Ayan, thank you so much, Richard. Ayan, hindi na ako nag-comment, Richard, lang ako, nag-thumbs up lang ako, Richard. Ayan, Ma'am China, nandito ako sa bahay mo, Ma'am China Heart. Hello, China Heart from Sir Minky Toy. Nikael TV Dan, premier support from Bicolana Vlog. Ayan, iyo mismo, thank you so much. Ayan, Ma'am China, nandito muna ako, Ma'am China, sa Tanawing Bundok. 3 minutes and 34 seconds, Ma'am China. Ayan. Sir, niyo mismo, thank you so much. Si Sahara. Hello, Sihara. Sihara ba? Zihara. And Zedi. Sihara, thank you so much for coming, Sihara. Ayan. Moderator already done. Ayan, Ma'am China, may ads ka pa, Ma'am China. Sir Minky Toy, thank you for coming, Sir Minky Toy. Thank you so much, Sir Minky. Ayan, 6 minutes.
Sis Astrid, mega love shoutout, Sis Astrid. Maraming salamat sa patamsak, sis. Ayan, like Dan, mega love shoutout, good evening. Ayan, thank you so much, Sis Astrid. Ayan guys, pakunik muna sa ating nakapin guys. May premiere ng 8:30. Hello, Janice. Nesperos Maglente from Serming Kitoy. Yan, Ma'am China, playing ka na, Ma'am China, sa iyong 3 minutes and 34 seconds, Ma'am China. Yan, dito na, punta na ako sa bahay mo, Sis Astrid. Ayan, dito ako, sis, sa ano. Excuse me, guys. Ayan, nandito ako, Sis Astrid, sa Jan birthday celebration, 4 minutes and 42 seconds. Happy evening, Janice Maglente. Ayan, sabi ni, ayan, si Kuya Ellen, bakit wala kang jacket? Si Kuya Ellen. Jacket ay! Na-hide ko, agoy. Si Kuya Ellen, sorry po. Ay, ano ba yan? Ay, nako, nagkamali na. Na-hide ko. Ayan, Sis Astrid, playing ka na, Sis Astrid. Agoy, ba't ba na-hide ko si Celen dun sa ano ni Sir Nicael? Pastilan ba? Inan-hide ko naman na. Agoy, mali na naman ang nagawa. Wait lang guys ha, wait lang. Dito ako magpipindot sa akin. Doon ako magpindot kay Sir Nicael. Ayan tuloy. Sis Astrid, playing ka na. Ayan, Janice, mag-love shoutout sa iyo from Nicael. Kay Sir Nicael. Ayan guys, malapit na mag-premiere ang ating nakapin guys sa pa-support. Ayan, Happy Valentine's! Tarka 3 million from Sir Minkitoy. Hi Tira my friend from Tarka 3M. 3 million agoy. Manalisa, mega love shoutout sa iyo Manalisa. Gandang gabi host. Ayan, magandang gabi rin sa iyo Manalisa. Sirip Ali, yan. Ali, mega love shoutout. Thank you so much for coming. Hello my friend Manalisa TV from Minkitoy. Sis Manalisa, mega love shoutout from Sis Astrid. Ayan sis, playing ka, Sis Astrid. Ma'am China Heart, ayan, pa-full watch ka na Ma'am China Heart, pang 50 thumbs up. Hindi na ako nag-comment Ma'am China. Mega love shoutout po, Ma'am Astrid from Manalisa. Ayan guys, thank you so much for coming guys. Thank you. Ma'am China Heart, dan full watch Ma'am China. Ayan, si Boss Champ TV. Boss Champ TV, mega love shoutout sa iyo dyan. Kaninong ninja si Boss Champ TV. Ayan, Tarka 3M, 3M, I'm going to your link. Tarka 3M. Ma'am Bicolana, Click TV, Angkas.
Sa'yo ba yan? Ayan. Binigyan ko na ng jacket. Ayan, sis Astrid. Malapit ka na magpulot, sis. Sis Manalisa, happy heart day from, from Astrid Maglente. Yes, thank you, boss. Champ TV, happy Valentine's. Ayan. Hello, Maribig Family TV. Sisikoy, pahinga ka na lang dyan, Sisikoy Maribig. Sisikoy Big, pahinga na lang ikaw dyan ha, paluin kita dyan. Happy Valentine's nga pala, Sisikoy Maribig. Ayan, Tarka 3M, ayan, I'm going to your house, Tarka. Ayan, I will play your video, 7 minutes and 15 seconds. Ayan, Tarka, playing your video. Ayan, sa 7 million daos natin, guys. Thank you so much for coming, guys. Ayan. 8:30 na, guys. Pasugod sa atin na kapin. Pasugod. Ayan, ayan, Dan full watch ka na, sis Maribel, ay sis Astrid. Di ako nakapag-comment, sis Astrid, ha. Nag-thumbs up lang ako, sis. Ayan, thank you so much, guys. 9 million in the house. Guys, pasuyo, palambing si host ng ating nakapin, naka-premiere siya. Pasuyo naman, guys. Pasuyo sa ating nakapin. Palablab sa kanyang premiere. Hindi ko ano mo na lang, Manalisa. I-go to channel mo na lang, Manalisa. Ayan, Marlo sa lubot. Thumbs up po. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan. Ayan, i-go to channel mo na lang, Sisi, Manalisa. Ayan, Click TV. Maraming salamat sa iyo dyan, Click TV. Thank you so much for coming, Click TV. Patamsak pangarang po. Ayan, Gerald, official, mega love shoutout. Ayan, sandali lang, Gerald. Nasa premiere lang ako. Bigyan kita ng jacket. Ayan. Watching from, ano ba yan? Coron, Palawan ba yan? Salamat po. God bless you all. Ayan. Gerald, wait lang, Gerald. Bigyan kita ng jacket, Gerald. Bibigyan nga muna ako ng jacket. Wait lang. Ayan, Gerald. Bibigyan kita ng jacket mo, Gerald. Ayan, may jacket ka na, Gerald. Bagong vlogger lang po. Ayan. May jacket ka na, Ayan, Tita Tati Dan full watching sa'yo from Click TV. Ayan, thank you po sa maagang pa-jacket host. Ayan, walang anuman, Gerald. Salamat sa pagsilip mo sa aking live, Gerald. Ayan, makipagdikitan ka muna dyan, Gerald. Ayan, guys. Thank you so much sa 10 million in the house natin. Thank you. Ayan, makipagdikitan ka muna dyan sa nandyan sa baba, Gerald. Ayan, happy Valentine's Day, guys. Also, Pretty Host. Ayan, thank you so much, Gerald. Thank you so much. Ayan, umattend lang ako ng ng premiere.
Naka-premiere lang yung akin nakapin, guys. Ayan, connect to each other, guys. Minky, OTW your house from Gerald. Ayan, sige lang, Gerald. Magipagdikitan ka lang dyan. Ayan, 10 million in the house, guys. Maraming salamat. Ayan, Tarka, 3M. Then, still playing your video, Tarka. Ayan, ipipin kita, Click TV ha. Wait lang, 20 wheels. Magalang shoutout sa'yo, 20 wheels. Ayan, baba ng bahay. Happy Heart Day, ayan. Happy Valentine's Day sa'yo, 20 wheels. Ayan, si Marian, Losty Vlog. Ayan, Marian, magalang shoutout, Marian. Ayan, bigyan kita ng jacket mo. Wait lang guys ha. Ay Marian, Lostre, wait lang. Ayan, may moderator ka na, Marian. Sir Minky, thank you. Sir Minky, I'm going to your house, Sir Minky. Ayan, Tita Tati, puntahan kita ulit dito sa isang cellphone ko, Tita Tati. Ayan, Tarka 3M. Ayan, +1 banana. Dan full watch your video. Tarka, tawag dito, 3M. Ayan, Sis Astrid. Nandito ako ulit sa bahay mo, Sis Astrid. Agoy, nasaan na ba yun? Mali. Ayan, 12 million in the house, guys. Maraming salamat. Ayan, sis Astrid, nandito ulit ako sa bahay mo, sis. Nandito ako sa sis Marlene birthday. Ayan, 3 minutes in 4 seconds, sis Astrid. Playing ka na. May ads pa. Ayan, Sir Minky. I'm going to your house, Sir Minky. Acheda, mega shoutout, Acheda. Thank you so much for coming, Acheda. Ayan, Sir Minky, your upcoming light dance, Sir Minky. Ayan, Miss, ano ba tawag dito? Miss Aklanon. Ayan, bigyan kita ng jacket mo, Miss Aklanon ha. Wait lang, sisi. Teka. Kabutoy, ayan, si Kabutoy. Tama ba yung, ano ba yun? Teka, wait lang, nasaan na naman ako? Naniligaw ako ng paglagay ng jacket eh. Iba na pipindot ko Ayan, may moderator ka na, Kabutoy. And then si Miss Aklanon. Miss Aklanon, may jacket ka na din. Ayan, thank you so much guys. Acheda, good day pa, good health and happy Valentine's. Good health, ayan. Sir Minky, ayan, like then your upcoming premiere. And then +1 banana, Sir Minky. Ayan, another premiere, Sir Minky, like done again. Ayan, Sir Minky. Kabutoy, may love shoutout, lalabs from Gerald. Okay, Sir Minky, I'm going to your video, Sir Minky. Ayan, stay playing ka, Sis Astrid. Ayan, Sir Minky, playing your video, Sir Minky. Punta lang ako sa ano. $10 million in the house, guys. Maraming salamat.
Ayan, Click TV. Punta na ako sa bahay mo, Click TV. Ayan, Sir Kabutoy, from Ma'am Astrid. Manalisa, salamat Manalisa sa pagsugod sa sa premiere. Ayan, thank you so much Manalisa. Ayan, sis Astrid, still playing ka? Ayan, chin spin na tayo. Ayan, Click TV. Nandyan ka pa ba, Click TV? Ayan, Click TV ang kasdan. Full pack, Sir from Richard Gerald. Hello, Summer Mix. Ayan, si Sikoy Summer. Naglag shoutout sa iyo, Sisi Koy. Yan. Thank you so much, Sisi Koy. Maraming salamat din sa iyo dyan. Sir Minky, still playing, Sir Minky. You're welcome, Sir Mikael. Ayan, Mana Lisa, thank you so much sa pagsugod ninyo sa sa live sa lahat na sumugod guys kay Sir Mikael. Thank you so much. Ayan, maraming salamat. Ayan, kay Tamara Vlog. Tamara, thank you so much, Tamara. Ayan, may moderator ka na, Tamara. Thank you, Ma'am Bicolana Vlog. Happy Valentine's. Ayan, Happy Valentine's din, Click TV. Sir Minky, start playing ikaw, Sir Minky. Ayan, Click TV, nandito ako, Click TV, sa Kingdom of the Planet, of the Apis ba to? 3 minutes and 28 seconds, Click TV. Ma'am China Heart, maraming salamat. You're welcome, Tamara Vlog. Ayan, makipagdikitan ka muna dyan, Sisikoy Tamara. Ayan, hello Tamara Vlog. Sir Minky, still playing your video, Sir Minky. Ayan, Sis Astrid, dahil full watch na ulit yung pangalawang play mo, Sis Astrid, pang 118 thumbs up. Acheda, Godefa, thank you so much, Acheda. Ayan, Click TV, still playing ka, Click TV, ha? Good evening po, ate. Ayan, si Nadine, Nadine, kanino bang ninja si Nadine? Maraming salamat din sa iyo, Sis Astrid. Tamara Dan po, full pack from Gerald. Pasukli, ma'am. Ayan. Manalisa Dan watching from Click TV. Ayan, Click TV. Naka-play ka lang ha, Click TV. Ayan, hello na, ano ba to? Hello Nadine Pansya from Sir Minky Toy. Tamara Pasukli po from Gerald. Ayan, maya-maya po, mag-iwan po ng bakas, please. Ayan. Tamara, baba ka ng bahay mo, Tamara. Ayan, Sir Minky Toy. Dan full watch your video, Sir Minky Toy. Ayan, nag-iwan ako ng bakas test sa Tamara from, from Gerald. Ayan, Sir Minky Toy, thank you so much. Dan full watch your video, Sir Minky. Ayan, Click TV, still playing ka, Click TV. Ayan, nakapag-thumbs na ako, Click TV. Manalisa, nandito na ako sa bahay mo, Manalisa. Sisikoy Manalisa, nandito na ako, papunta na ako sa bahay mo. Ayan, tamsakan ko muna yung upcoming mo, Manalisa. Ayan guys, pakunik sa ating nakapin guys. Ayan, Manalisa, dan tamsak sa upcoming mo, Sisi. Ayan, Boss Champ TV. Ayan, Click TV, dan full watch ka, Click TV. I have subscribed. Ayan, I love you from Acheda Godepa. Ayan, Acheda,
I'm going to your house at Cheda. Ayan, Mona Lisa, dating dikit sisi ko, from Gerald. From Gerald. Ayan, Mona Lisa, thumbs up dan sa iyong upcoming. Dito na ako sa bahay mo, Mona Lisa. Lee Songshun TV, thank you so much again. Ayan, ginabi na ng uwi. Ayan, Mona Lisa, playing ka na. Acheda Dan Full Pack, sir, from Gerald. Tamara P. Vlog, Dan Connect, from Click TV, full watching. Ayan, Click TV, Dan full watch ka na, Click TV. Mona Lisa, may ads ka pa, sisi ko'y Mona Lisa. Hello, Lee Song Soon from Sir Minkitoy. Acheda, I'm going to your house. Acheda, good day pa. Ayan, playing your video, Acheda. 2 minutes and 42 seconds. Acheda, good day pa. Ayan, Click TV, dan full watch na yung video mo, Click TV ha, Click TV. Ayan, full watch ka na. Sisikoy Loving Sky, pahinga na ikaw dyan, Sisikoy. Sino ba yung naka-play ko dito? Ayan, si Mona Lisa. Sisikoy Mona Lisa, playing ka na. Tapos na yung ads mo, sis Mona Lisa. Sisikoy Loving Sky, rest ka na lang dyan, Sisikoy. Ayan, hello Loving Sky Mix Vlog from Sir Minkitoy. Ayan, Click TV maya po, konti watch muna ako ng mga video. Ayan, maraming salamat Tamara. Tama yan, mag-watch muna ng mga video bago dumikit. Sisikoy, tambay lang itong dalawa. Salamat Sisikoy ha, pahinga ka na dyan, pahinga ka lang dyan. Huwag mo na akong intindihin dito, pahinga ka dyan. Acheda, still playing, Acheda. Ayan, si Acid Tube. Acid Tube. May galap shoutout. Acid Tube. Acid Tube. Gerald Dan, full watch your video from Mona Lisa. Ayan, Acheda Gudefa. May still playing your video, Acheda Gudefa. 11 in the house. Maraming salamat, guys. Mona Lisa, still playing Mona Lisa. Parang ang liwanag ng cellphone ko. Medyo diliman ko nga. Para di ganong ano. Ayan. Ayan, you're welcome, Sisikoy Mona Lisa. Acheda, Dan full watch your video, Acheda. Pang 42 thumbs up, Acheda. Acheda Godifa, ayan, Dan full watch your video, Acheda. Kabutoy, orig kakampi ko, ayan. Good evening, host. Ayan, Gallery PHP, ayan. Good evening to Gallery. Acheda, Dan full watch your video, Acheda. Ayan, 12 million in the house. Maraming salamat, guys. Sir Kabutoy, ano to? Ninja mo ba to, Sir Kabutoy? Nandito ako sa iyo, Sir Kabutoy. Ano main channel mo, Sir Kabutoy? Ayan, pababa ng main channel. Hindi ko, ano pala to? Ninja mo lang pala to, Sir Kabutoy. Hindi ko alam yung main channel mo, Sir Kabutoy. Mona Lisa, may galap shoutout from Gallery PHP. Ayan, Mona Lisa, still playing ikaw, Sisikoy Mona Lisa. Hello there, Gallery PHP from Sir Minkitoy.
Nabigyan na nga natin to ng jacket. Si Tube. Ayan, Tube. I will give you moderator. Acid Tube. Dan Manalisa TV. From Tamara Fee Vlog. Saan ko ba ito nakita si kanina? Si Sony. Saan ko ba ito nakita kanina? Ayan. Yan natin ang jacket, si Sony. Ayan, may may jacket ka na, Sony. Shagala TV. Hello, Miguel of Shoutout, Shagala TV. Sir Claudio, Miguel of Shoutout. Thank you so much for coming, Sir Claudio. Thank you, thank you. Ayan, Loving Sky, Dan Pool watching from Click TV Angkas. Ayan, Click TV, thank you so much. Ayan, Shagala TV, Happy Valentine's Day from Gallery PHP. Ayan, 15 million in the house. Maraming salamat, guys. Ayan, 18 million in the house. Maraming salamat. Ayan. Si Christina Jane sa cabin. Hi, Christina. Mega love shoutout, Christina. Ayan, thank you so much for coming, Christina. Ayan, I have subscribed to you. I love you. Ayan, Acheda Gudepa. Done your video. Acheda Gudepa. Ma'am Nena, mega love shoutout, Ma'am Nena. Thank you so much for coming, Ma'am Nena. Ayan, chin spin tayo. Ayan, Sir Claudio. Thank you so much, Sir Claudio. Thank you, thank you. Ayan, guys. Connect to each other, guys. Manalisa, malapit ka na magpulwat. Sisikoy, Manalisa. Ayan, Ma'am Nina. I'm going to your link, Ma'am Nena. Ayan, so yummy fish. Ayan, Ma'am Nena, playing your video. 57 seconds, Ma'am Nina. 22 thumbs up. Ano comment, Ma'am Nena, ha? Ayan, Manalisa, dan full watch ka na, Manalisa. Sisikoy, Manalisa, dan full watch na ako sa'yo. Ayan, si Asib Tube. Asib Tube, I'm going to your link. Asib Tube. Ayan, Asib Tube, playing your video. 6 minutes and 51 seconds, Asib Tube. And then I give you one banana after your, play your video. Ayan, si TV, Ma'am TV. Mega love shoutout. Thank you so much for coming, Ma'am TV. Ayan, thumbs love sis. Ayan, maraming salamat, Ate Myrna. Ayan, Ma'am Nena. Dan full watch your shorts video, Ma'am Nena. Ma'am Nena Likahena. And then another play, Ma'am Nena. Ayan, Ma'am Nena. Ano ba to? Ikan, asin, tinggiri, sambi, goreng. Ayan. 1 minute and 50 seconds, Ma'am Nena. Playing again, Ma'am Nena. Asib Tube. Still playing your video, Asib Tube. Happy Valentine's Day, sis. Ate Myrna, same to you. Happy Valentine's Day, Ma'am Nena. Ay, Ate Myrna.
Ayan, thank you so much guys sa lahat ng nandyan. Ayan, Ma'am TV, thank you for coming, Ma'am TV. Asib Tube. Ayan, Asib Tube. Still playing your video, Asib Tube. Asib talaga. Agoy. Summer Mix, Sisikoy, salamat sa iyo dyan. Thank you so much, Sisikoy. Gallery Dan, full watch your video, my friend, from Annalisa. Ayan, Sisikoy Manalisa, Dan, full watch na yung video mo, Sisikoy Manalisa. Ayan, Sisikoy Summer Mix, nandito ako sa bahay mo, Sisikoy Summer. Dan watching, Ma'am Nina Likayana from Click TV. Ayan, Sir Claudio, thank you so much, Sir Claudio. Thank you so much for full support. Ayan. To my live stream, Sir Claudio. Dan Gerald from Tamara Fee Vlog. Ayan, Sisikoy Summer, nandito na ako sa'yo. Dito muna ako sa chop suey pork. Ayan, chicharon pork recipe. Sisikoy Summer. Ayan, playing ka na, Sisikoy Summer Mix. Ayan, Asib Tube. Ayan, +1 banana Asib Tube. Dan full watch your video. Manalisa, full pack dan from Summer Mix Vlog. Ayan. Sisikoy Summer, naka-play ka na sa akin. Ayan, Tube. Dan full watch your video, Tube. Asib Tube. Ayan, thank you, Summer OTW from Manalisa. Sir Minkitoy, thank you so much, Sir Minkitoy. Ayan, Sisikoy Summer, may ads ka pa rin, Sisikoy Summer. Ba't ba ikaw namamatay naman ikaw? Ano ba? Edvons, maraming salamat sa padulsak mo dyan, Edvons. Ayan, Sisikoy Manalisa, ay, Sisikoy Nina Likayana, dan full watch again your video, Sisikoy Nina. Ayan, thank you, Manalisa from Summer Mix. Ayan, Asib Tube, dan full watch your video and then I give you 1 banana, Asib Tube. Ma'am Nena, dan full watch again your another video. Thank you so much, Ma'am Nena. Ayan guys, pakunik sa ating nakapin guys. Hello, Advance Vlog from Sir Minkitoy. Ayan, Sisikoy Summer, naka-play ka na, Sisikoy Summer. Ayan. Dito lang sis, maraming salamat Ate Myrna. Ebon, sitanan mo yung naka-block. Sino pa yung naka-block dyan? Ayan, si Myrna from si Summer. Ayan. Nina, hello from Claudio. Ayan, si Kuy Summer, playing ka. Si Kuy Summer, say yung ano, say yung pork chicharon recipe. Si Kuy Boyski, mega love shoutout si Kuy Boyski. Ayan, happy Valentine's, sis Boyski. Ayan, si Kuy Summer, Dan Pulwat, si Kuy Summer, and then another play ko sa'yo si Summer. Ayan, may ano ba sabi? May sinugod kasi kaming premiere si Koy. Okay lang yan si Koy. Hello Boyski Macau from Sir Minky. Si Kuy Summer, Heart Day from Ate Myrna. Ayan, si Kuy Summer, Dan Pulwats ka na sa isang ano, sa isang play ko sa'yo. Si Kuy Boyski from Summer Mix. Ayan, another play ko sa'yo, si Kuy Summer Mix. Ayan, dito ako sa 3 minutes ay ano ba to? Hindi pala, mali. Ayan, dito ako sa chicken adobo, si Koy, 8 minutes and 23 seconds. Ayan, si Koy Summer Mix, hindi ako nagko-comment ha, kasi sininja ko lang nag-watch ha, si Koy. Ayan, Ate Myrna, happy Valentine's from Edmond. Hello there, Isaac family. Ayan, ano ba to? Gerald, tamang basa lang. Ayan, maraming salamat Gerald. Kung may nagdikit sa'yo kanina Gerald, pakibalikan. Ayan, dito po ako lalabs. Ayan, Sir Nikael, papunta na ako sa bahay mo, Sir Nikael.
Sir Mikael, ngayon naka-play yung video mo. Sorry, hindi ako nakapunta sa premiere mo. Sabi ni Ate Mirna. Ayan, Sir Mikael, may galap shoutout from KTV Mix. Ayan, Sir Mikael, nandito ako. I-replay ko yung ano mo, yung premiere mo kanina, Sir Mikael. 7 minutes and 35 seconds. Kain tayo guys ng kinilaw na danggit. Ayan. Sir Mikael, playing ka na. Ayan, si Kuy Summer, playing ka pa rin sa another video mo, si Kuy Summer. Ayan, KTV Mix, may galap shout out sa'yo from Sir Mikael. Ayan, done watching Summer Mix Vlog from Click TV. Sisikoy Boyski, maraming salamat sa iyo diyan, Sisikoy. Yan, makipagkagulo ka na diyan, Sisikoy, sa baba. Ano na naman yan, Sisikoy Boyski? Tontuwa ka na naman. Ano na naman yon? Agoy. Lato-lato, pati. Sino ba naglato-lato diyan? Ha? Ayan, ipina-change pin naman tayo, guys. Dito naman tayo kay sino ba yung nagbaba ng bahay? Ayan, Ma'am KTV Mix Bulaga from Summer Mix. Yung pakwan tapos na Sisikoy. Alin pakwan? Biniyak na ba? Sisikoy Boyski. Starting na naman tayo sa katatawanan, Sisikoy Boyski. Ayan si Tamara P. Vlog. Ayan si Tamara, siyang hinahanap po kanina. Ayan guys, connect to each other guys. Ayan. Biyak ka ng pakwan ngayon, araw Sisikoy. Grabe talaga yan ay. Ikaw na ang pakwan ni Sis Boyski. Agoy. Wala lang kakain Sisikoy Summer eh. Walang kakain. Kaya napapanis yung pakwan Sisikoy. Ayan si Lileti. Miguel shoutout Lileti. Thank you so much for coming Lileti. Kaya napapanis yung pakwan ni Sisikoy. Happy Heart Day, Ate Mirna from Sisikoy, KTV. Sir Mikael, still playing ka, Sir Mikael? Acheda Gudepa, Dadpool, watch your video, Acheda Gudepa. Ayan, sa Sisikoy Summer, still playing ka rin, Sisikoy Summer. Ayan si Kangoyen, mag-love shoutout Kangoyen. Bakit wala ka na naman jacket, Kangoyen? Anong nangyari na naman sa'yo, Kangoyen? Why, ikaw ay nakahubo na naman, Kangoyen ba? Bicolana Vlog, hello, from Kangoyen. Bigyan ko ng jacket si Kangoyen, kasi ano yan eh. Masugid kong supporter yan si Kangoyen. Kangoyen, thank you so much for coming, Kangoyen. Ayan, si Boyski. Ayan, puro kalokohan na naman yan si Boyski dyan. si Boyski. Mapapanis yung pakwan, wala yung kakain. Sir Mikael, still playing ka, Sir Mikael ah. Welcome po, Ate Mirna from KTV Mix Vlog. Ayan, si Kuy KTV. Papunta na ako sa bahay mo, si Kuy KTV. Ayan, dito ako, si Kuy KTV. Sa 9 minutes and 55 seconds, si Kuy KTV. Dito ako sa Colorful. Ayan, si Mirna, di ko nakita live mo, na busy ako. Maagang nag-live yata si Ate Mirna, si Kuy kagabi. Parang, parang 2 PM dito sa atin. Kasi nung gumising ako ng 5:30, wala na siya, nakain na siya. Ma'am China, thank you so much, Ma'am China. Ayan, still playing ka, si Kuy, Summer Mix sa adobo chicken. And then si Sir Mikael, still playing, sakain tayo guys ng kinilaw na danggit. Si Kuy KTV Mix, playing ka na.
Ayan, yung isa kay Sisikoy KTV, yung isa kay Sir Nakael, yung isa kay Sir Summer Mix. Ayan, Sisikoy Boyski. Ayan, mamaya kita sugurin, Sisikoy Boyski ha. Ma'am China, maraming salamat Ma'am China. Si Ma'am China Heart. Ayan, happy Heart Day sa atin lahat. Ma'am China Heart, happy Heart Day. Ma'am Boyski, dan thumbs up sa premiere mo. Malapit na from Mona Lisa. Ayan. Si Kuy Boyski, may premiere ka ba? Sis Boyski? Agoy, nagloading man ako from KTV Mix. Ayan, si Kuy KTV, still playing sa'yo. Sana laki na ng views, si Koy. Ayan, si Mona Lisa, thank you from Boyski. Laki na ng views ni Sisi Koy Summer, 700 na. Agoy, 2 days ago. Sisi Koy Summer, sana all. Laki na ng views. Ayan, nagbaba ng bahay ulit si Click TV Angkas, guys. Ayan, salubungin natin. Napaka-supportive niya ni Click TV. Mabait yan si Click TV Angkas. Ma'am Nena, ayan, chin spin muna tayo, Ma'am Nena. Ayan, kay Click TV tayo, guys. Kay Click TV. Still playing, si Kuy Summer Mix, ay KTV Mix. Pang 245 thumbs up, si Kuy Summer, ay si Kuy KTV. Tinamsakan ko na bago pa matapos. Ayan, Ma'am Nena. Thank you so much, Ma'am Nena. Ayan. Jen B Vlog. Ayan, hi host. Ayan, done for watching KTV Mix Vlog from Click TV. Ma'am China Heart, mega love shoutout from KTV Mix Vlog. Si Jonah, ano ba to? Jonah po, Pusing. Tama ba ibasa ko? Ayan, kaninong ninja yan si Puna? Si Jonah. Jonah ba? Tama ba? Jonah Pusing. Tama ba ibasa ko? Agoy. Yan, nag-ikot-ikot man yung aking yung aking napunta na ako kay Migs Molino. Ayan, kanino bang Jonah, pababa ng main channel, Jonah. Ayan, Sir Nikael, dan full watch ka na, Sir Nikael. Agoy naman tong kamay na to. Ayan, na-high blood ako, sisikoy ngayon, siguro pag walang ana-ana. agoy. Main padikit po from Jane B Vlog. Ayan, Guhar Sana Vlog, hello, from Sir Minky Toy. Nandyan, Guhar, hello, Miguel shoutout, Guhar. Thank you so much for coming, Guhar. Kuya Joe Official Vlog, hello, kaibigan. Kuya Joe, thank you so much for coming, Kuya Joe Official. Ayan, Guhar, thank you so much, Guhar. Sir Nikael, dan Pulwats. Sisi Kuy Summer Mix, dan full watch ka na rin, Sisi Kuy Summer. Ayan, thank you so much sa inyong mag-asawa dyan. Maraming salamat. Ayan, Buhar Sana Vlog, thank you so much. Ayan, si Noel, PH TV. Ayan, bigyan kita ng jacket mo, Noel. Wait lang, guys. Sorry ha, sa mga na-late. Ayan, na-late na Ayan, Noel, may moderator ka na, Noel.
Noel PH TV. Ayan, may moderator ka na. Ayan, may new video sa vlog. Please watch, friends. Ayan, from Guhar Sana Vlog. Yung ulo ng mabiyak sa sakit. Iba gusto kong mabiyakin. Ulo sa taas ang bibiyak. Si Sikoy Boyske. Valentine's ngayon si Sikoy. Ayan, si Sikoy Summer. Hindi ako nag-comment si Sikoy Summer, ha? Ayan, basta dikitan nyo lang ako, balikan agad. Ayan, Noel PH TV, makipagdikitan ka dyan, unahan mo na sila. Manalisa Dan dikit, may bakas din from Jen Vlog. Ikaw namang una dumikit sa kanila, Noel. Ayan, Jen V Vlog, nagbaba ng bahay. Ayan, salamat po sa inyong lahat, walang bali. Kahit walang balik, sabi ni Click TV. Ayan, wag naman ganun. Kailangan yung lahat ng nadikitan ni Click TV, guys, ha, please. Pakibalikan, wag naman ano, ha. Ayan, tambay lang si Sikoy. Salamat si Sikoy Summer, ha. Ayan, lahat ng dumikit sa inyo, guys, please lang, ha, pakibalikan. At sa mga baguhan dyan, guys, kayo na ang umunang dumikit sa mga main channel na nandyan, guys. Para kayo ay balikan ang mga main channel na nandyan. Ayan, Click TV ang kasdan from Ma'am Nena. Ayan, Jen B Vlog, thank you, TW from Annalisa. Ayan, Guhar Sana Vlog, thank you so much. Si Sikoy KTV Mix, dan ay still playing pala, si Sikoy KTV. Ayan, thank you ma'am, you're welcome Annalisa, si Sikoy, you're welcome. Guhar Sana Vlog, I'm going to your house, Guhar. Ate Mirna, mamaya bisitahin kita, Ate Mirna. Wow, may upload si Guhar from Valentine's Day all over the world. Ayan, celebrate today. Sana all Guhar nakapag-celebrate ng ano. Maraming salamat, Ma'am China. Ayan, Nina Dan Connect from Jen B Vlog. Ayan, Guhar Sana Vlog, playing your video, Guhar Sana Vlog. Your Valentine's Day all over the world. Celebrate today. Valentine's. Sana all, Guhar. You're welcome, Guhar Sana Vlog. Ayan, sana all nag-celebrate. Agoy. Si Sikoy Boyski, inggit. Si Sikoy Boyski, ayan, China, Dandikit, at may kasamang bakas from Jane B Vlog. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, Jane B Vlog. Ayan, Sir Nikael, another play ko sa iyo, Sir Nikael. Kay Sikoy Summer, nakadalawang play na din ako, kay Sikoy Summer. Ayan, dito pa rin ako sa, ano ba to? Kinilaw na danggit naman, viral video, 11 minutes in 4 seconds ba to? Ayan, Sir Nikael, playing ka na sa kinilaw na danggit. Jen B Vlog, ayan, Nikael, dikit naman dyan, sabi ni Jen B Vlog. Ayan, Guhar Sana Vlog, still playing, Guhar Sana Vlog. Si Sikoy KTV, dan full watch ka na, si Sikoy KTV Mix. You're welcome, Sir Nikael. Ayan, may ads ka pa, Sir Nikael. Ayan, tatapusin natin yung ads mo. Ayan, Guhar Sana Vlog, dan connect from Summer Mix. Ayan, Guhar, already done connect to you. Done connect to your Summer Mix. Please return back, Guhar Sana Vlog. Ayan, Guhar, done connect to you. Ayan, Guhar. Guhar. Done connect to your channel, si Sikoy Boyski Macau. Balikan kita mamaya po, Jen B Vlog. Iwan lang po ng bakas. Ayan, si Sikoy Boyski, papunta na ako sa mansyon mo. Ayan, thanks Boyski Macau. Iwan lang po kayo ng bakas, promise, bibigyan ko kayo ng balik, promise yan. Ayan, oo, ano yan, si Click TV ang kas. Legit yan.
Legit yan si, si Click TV Angkas. Napaka-supportive niyan. Grabe, super duper. Mabait yan. Ayan, mga Sisikoy Boyski, papunta na ako sa iyong mansyon. Dito muna ako, Sisikoy, sa premiere mo. Tatamsakan ko muna, sis. Ayan, Sisikoy, walang tamsak ko sa'yo. Ayan, si Erjo Channel. Bigyan kita ng jacket mo, Sisikoy. Erjo Channel. Ayan, may jacket ka na. Ate Mirna, salamat sa'yo, te. Kumusta na po, host? Ayan, okay naman. Ayos lang. Erjo Channel. Ayan, Sisikoy, dan tamsak sa upcoming mo. And then, nandito na ako, Sisikoy. Sa mapapawaw ba kayo sa lugar na ito? 1 minute and 16 seconds, Sisikoy Boyski. Sir Nikael, playing ka na, Sir Nikael, sa iyong Guhar sana vlog, dan full watch your video. Ayan. Hello, Erjo Channel from Sir Minky Toy. Sir Minky, thank you so much for stay here, Sir Minky. Guhar sana vlog, +1 banana, Guhar sana vlog. Ma'am China, salamat Ma'am China. 17 million in the house, maraming salamat guys. Ayan, Sisikoy Boyski, playing ka na sa iyong 2 minutes and 1 minute and 16 seconds. Ayan, thanks sweet host, you're welcome, Guhar. Si si Arshad Ali Official. Thank you so much for coming. Yan, how are you? Go my YouTube channel live video. Yan, Ma'am Nina. Thank you so much, Ma'am Nina. Ayan, Ma'am Erjo, mega love shoutout from Summer Mix. Ay, go. Ayan, Jen B Vlog. Salamat sa iyo dyan, Jen B Vlog. Ayan, dito ako sa bahay mo, Jen B Vlog. Ayan, hello Jen Vlog from Guhar Sana Vlog. Ayan, dito ako Jen B Vlog sa iyo sa February 8, 2024. Ali Official, thank you so much for coming, Ali Official. Ayan. Pang 34 thumbs up, DNB Vlog. Sisikoy Boyski, pang 47 thumbs up, Sisikoy. Hindi na ako nag-comment, Sisikoy Boyski, ha. Another play ko sa'yo, Sisikoy Boyski. Ayan, para hindi na ako magtagal, Sisikoy Boyski. Ayan, dito ako, Sisikoy, sa ganito kaganda ang Macau, China. 8 minutes and 35 seconds, Sisikoy Boyski. Playing ka na again. Ayan, Jen B Vlog, dan full watch ka na. +1 banana, Jen B Vlog. Hello everyone, good day from Bay and Elmen. Ayan. Shout out to all. Ayan. Magandang gabi rin sa iyo dyan. Sisikoy Boyski, pangalawang play ko sa iyo dito sa 8 minutes mo and 34 seconds. Bakit ganito kaganda ang Macau? Ayan. Jen B Vlog, dan full watch your video. Sir Nikael, still playing, Sir Nikael. Ayan guys, sa mga yung nakapin natin guys. Ayan, pakunik sa ating nakapin. Naka-thumbs up na po. Ayan, maraming salamat. Bye and LM. Ayan, Madam Eunice, maraming salamat sa pagdalaw, Madam Eunice. Ayan, mega love shoutout. Oh, siguro nakipag-date si Madam Eunice. Madam Eunice, sino ang ka-date mo kanina? Yan, balita sa date kanina, Madam Eunice. May ka-date kanina ang isa dyan, agoy. Dikit na po, Jen B Vlog from Noel PH TV. Hello, Eunice TV. Happy Valentine's from Minky Toy. Ayan. Huwag maingay. Agoy. Sana all. Sana all na lang, Madam Eunice, may ka-date. Ayan, nagbaba ng bahay si Acheda Gudefa, tsaka si Acid Tube. Nagtatambay lang ako, agoy, naluluha na mata ko.
tutok sa phone. Ayan. Ganun talaga, tawag dito, Sir Nikael. Kaya, okay lang, pasilip-silip lang. Sisi Koy Ed, salamat sa iyo dyan. Sana all may ka-date. Kaya nga, Sisi Koy Boyski, now lang makasilip sa YT. Maraming salamat, Sisi Koy Eds. Happy Valentine, Sisi Koy Eds. Hello, Gardening Journey with Eds from Sir Mikitoy. Ma'am Eds, good evening from Sir Nikael. Ayan, Sir Nikael, still playing ka pa rin sa pangalawang ano ko sa'yo. Pangalawang, tawag dito, pangalawang play dito sa Kinilaw na Danggit. Chin spin naman tayo, guys. Medyo umikot naman na si Click TV. Ayan, dito naman tayo kay Noel. Ayan, OTW, ano sabi? Nasaan na yun? OTW kay Nikael TV official from Erju channel. Ayan. Ayan, dikitan mo yan, Noel. Noel PH TV, dikitan mo yan si Boyski Macau, si Gardening Journey, si Nikael TV official, si Summer Mix, dahil mga main channel nila yan, Noel. Noel, dikitan mo yan. Nagsisipag live din yan, Noel, para madagdagan yung mansyon mo dyan. Ayan, si Sikoy Boyski, may ads, ayan. Ate Merna, ayan, si Ate Merna pa, tsaka si Munis. Ayan, Noel, dikitan mo yan sila. Click TV ang kas, nandyan ka pa ba, Click TV? Ayan, dikitan mo yung mga bagong ano ko dyan, Click TV. Click TV. Ayan, Erjo, dating dikit na ako sa'yo. Sisikoy, baba mo na Sisikoy Boyski, sige, baba mo. Sino ba yung naka-play ko dito? May ads. Ayan, Sir Nikael, di pa tapos yung video mo, pero may ads ka, Sir Nikael. Ayan, tapusin natin yung ads. Agoy, payakap maya. Anong oras ba yan, Sisikoy Boyski? Ayan, pin tayo. Pin natin yan, ipin. Sisikoy, anong oras yan? Ma'am China, maraming salamat, Ma'am China. Ayan, Sis China, mag-love shoutout from Ma'am Eds. Ayan, salamat po, Ma'am Bicolana. You're welcome, Sir Nikael. Ayan, still playing sa ad, Sir Nikael. Sir Nikael, ayan. Nabubuyoy na naman ako, agoy. Sisikoy Boyski, still playing ka, Sisikoy Boyski, sa bakit ganito kaganda ang Macau, Sisikoy Boyski. Ayan, 20CH. Hello, mega love shoutout. 20CH. Ayan, tambay Sisikoy. Ayan, tuk na ko. Oo, Sisikoy Summer. Sleep na ikaw dyan kasi alam ko naman may work ka pa bukas. Sleep ka na, Sisikoy Summer Mix. (9:30) pala, 9:30. Ayan, may 7 minutes pa. Sisikoy Boyski. Ayan, still playing ka, Sis Boyski, ha. Ayan guys, payakap sa ating nakapin guys at may premiere siya, 9:30. Ayan, ang haba ng ads ni Sir Nikael. Dalawa, Sir Nikael, dalawa yung ads mo. Ayan, happy evening 20CH from Sir Minky Toy. Ang haba ng ads ni Sir Nikael. Pag talaga mahaba yung video, mahaba din ang ano, mahaba din yung ads. At saka marami siya, minsan 3.
Yan, malapit ka na mag-full watch si Kuy Boyski. Pang 34 thumbs up si Kuy Boyski. Ayan, sa 10 million in the house natin dyan. Maraming salamat, guys. John Liwong. Hello, mega love shoutout, John Liwong. Harang and thumbs up host. Salamat, John Liwong, sa pa-thumbs up. Thank you so much. Kumakati yung ulo ko. Boyski, dan from Nina Likahena. Ayan, si Kuy Boyski. Dan na sa'yo si Ma'am Nena Likahena. Ayan, hello there, John Liwong channel from Sir Minky Toy. Ayan, still playing pa rin si Sir Mikael. Sis Boyski, malapit ka na mag-full watch, Sis Boyski. May mga nalalaglag sa ulo ko, gamo-gamo yata. Aray, Makati. Ayan, si Nina, thank you after premiere ko, kayo balikan. Ayun. Jen B Vlog, thanks from Nina Likahena. May kumukuhit diyan sa ulo mo si Sikoy. Ayan ka na naman si Sikoy Boyski. Bahala ka diyan pag ako tumakbo, hindi na ako attend sa premiere mo. Kinig lang ako sis ha. Maraming salamat sis Eds. Ayan, nasa work na ako eh. Maraming salamat si Sikoy Eds. Ayan, 20CH, may kalab shoutout, 20CH. Si Sikoy Boyski, kung di mo nalalaman, duwag ako. Sige ka, ikaw din. Pag ako nanakbo dito. Ayan, dahil full watch ka na si Kuy Boyski. Madilim pa naman na yung kusina namin. Bahala ka dyan si Kuy. Ako'y si Kaduwagan. Ayan, guys. Malapit na ang premiere ng ating nakapin, guys, ha. 3 minutes to go. Ate Myrna, salamat sa iyo, Ate Myrna Grande. Ayan, papunta na ako sa iyo, Ate Myrna. Ayan, dito na ako ate sa iyo sa My Mix Vegetable ate. 8 minutes and 55 seconds. Acheda, thank you so much Acheda. Charlie Wong, thank you so much. Paluin mo lang yung kamay pag kinuha dyan si Sikoy. Sir Nikael, ayan malapit ka na mag-full watch Sir Nikael. Konting-konti na lang, Sir Nikael. Magpo-full watch na yung video mo sa Kinilaw na Danggit. Ayan. Malapit na po ang ating premiere ng ating nakapin, guys. Guys, pasuyo sa ating nakapin. Payakap ha, guys. Ayan, dahil full watch na Sir Nikael, may ads pa sa dulo. Ayan, i-full watch ko muna yung ads mo, Sir Nikael. Dazzle Vlog, hello, may galap shoutout, Dazzle Vlog. Thank you so much for coming, Dazzle Vlog. Ayan, maikli lang yung ads, Sir Nikael, pang 36 thumbs up. Ayan, salamat Sir Nikael. Hindi na ako Sir Nikael, hindi ako nag-comment. Ayan. You're welcome, Sir Nikael. Welcome, welcome. Ayan. Ayan guys, yakapin natin yung ating nakapin ha. May premiere siya, pasuyo. Ayan, salamat sis. From Dazzle Vlog. Ayan, Ate Myrna. Ano tawag dito? Naka-play ka na, Ate Myrna. Ayan. Tapos na yung ads mo, ate. Ayan. Si Kuy Frini. May galap shoutout, Madam Frini.
Ate Myrna, naka-play ka na, te. Ate Myrna Grande. Ayan. Madam Prini. Ayan, sunod kita dito, Madam Prini. John Liwong. Ayan, John Liwong. Thank you so much, John Liwong. Ayan, ipipin. Mamaya kita ipin John Liwong after nito nakapin natin dahil may ano siya, may premiere John Liwong. Ayan, 17 million in the house. Maraming salamat, guys. Ayan, pipin kita mamaya, John Liwong. Ayan, pasugod guys ng ating nakapin. Starting na siya dahil ano na, 9:30 na. Nasaan na ba yung kanyang ano? Ayun. Ayan, pasugod guys ng kanyang premiere. $17 million in the house. Maraming salamat guys. Dazzle Vlog, thank you so much. Ayan, Madam Prini. Nandito na ako sa iyo, Madam Prini. Ayan, mag-go to channel. Ay, agoy. Ano pala to? Ninja? Wait lang, Madam Prini. Madam Prini, pababa na lang ng main channel mo. Hindi kita mapuntahan, Sisikoy. Ano nga yung ano mo? Hindi ko kabisado yung main channel mo, Sisikoy Prini. Ayan, maraming salamat guys sa mga sumugod. Thank you so much. Ayan, pasugod guys, pasugod sa ating nakapin. Yakapin natin si Boyski dahil napaka-supportive din yan ni Boyski. Maharot lang pero supportive yan. Ayan, 15 million in the house. Maraming salamat guys. Thank you so much sa ating sa mga nandyan pa sa baba ay sa 17 million in the house. Maraming salamat. Sir Ming Kitoy, thank you so much. Ayan. Madam Prini, nandito na ako sa iyo, Madam Prini. Ayan, naka-play ka na sis. Ayan, shorts video lang pala to, Sisikoy Prini. Ayan, thumbs up dan, Sisikoy Prini. Pasaway na po sa hindi mapakali. Ayan. Ayan, 16 million in the house. Thank you. Ayan, dan full watch ka na, Sisikoy Prini. Ayan, pag-play kita ulit ng isa, Sis Prini. Ayan, another play sa iyo, Sis Prini. Nandito ako sa 3 minutes and 19 seconds. Ang cute, 1 day old. Ayan, 5 days ago, Sis Prini. Playing ka na. Ayan, 16 million in the house. Maraming salamat, guys. Ayan, Madam Prini. Playing ka pa rin, Madam Prini. Ate Myrna, still playing, Ate Myrna. Ayan, si Dancing Maya Vlog. Ayan, Dancing Maya Vlog. Ayan, bigyan kita ng ano mo. Hindi nakita, agoy. Alin? Ayan, Minky Toy. Ayan, Happy Valentine's Day. Ayan, sabi ni Wait lang ha, bigyan kita ng jacket mo, sorry guys ha, hindi ko napansin agad kasi nasa premiere ako guys. Sorry sa hindi ko nabigyan agad ng jacket. Dancing Maya, ayan. Bigyan na kita ng jacket mo, Sisikoy, Dancing Maya. Kaluoy na ako ha, nakita. Nakita. Ayan. Ayan, may jacket ka na, Sisikoy, Dancing Maya.
Ayan, pasensya na guys ha, pasensya na kasi ayan, may jacket ka na, Madam Dancing Maya. Nasa premiere kasi ko kanina, kaya pasensya na, hindi napansin. Sorry po. Nag-attend kasi ako ng premiere. Maya daw ako. Ayan, free ni makasama pang baka sabi ni Jen B Vlog. Ayan, si Boy Tapong. Ano ba to? Ayan, bigyan kita ng jacket. Wait lang, wait lang. Ayan, may jacket ka na. Ayan, nasa premiere kasi ako, kaya hindi ko napansin na ano, na may bisitang bago. Ayan, sorry guys ha, sorry Sisikoy Dancing Maya ha, sorry. Jane TW ma'am from ano, My Mix Vlog, mega love shoutout sa iyo dyan. Sis KTV hi, ayan. Sis Eds, happy heart day from KTV Mix. Ate Myrna, still playing ka Ate Myrna. And then, Sisikoy Prini, malapit ka na mag-full watch. Ayan, Maya po, not Maya, ha. Ayan, may ano? Mayra po. Mayra ba? Mayra pala, sorry. Ago, yan na ba itong mata ni Bicolana? Ayan. Dancing Maya talaga. Sorry naman Sisikoy ha. Naku po, ang dami ko naging kasalanan sa iyo ngayon. Sorry naman. Ayan. Salamat, host. Ayan, walang anuman. Ayan, dan full watch ka na Sisikoy. Ayan, tamsak na ako si Springy. Ayan, Edwin Difas. Ayan, pa-shoutout po kay Angelo Cabero. Shoutout dyan kay Angelo Cabero. Ayan, mega love shoutout. Nag-ed na si Sir Winnie. Ayan. Mix Vlog, Dancing Myra Vlog watching Dan with Bakas Dikit po from My Mix Vlog. Ayan, KTV Ma'am China Heart, nag-live shoutout. Ayan, dito na ako sa bahay mo, Sisikoy Dancing Myra. Pasensya na, Sisikoy ha, naduling. Agoy, nag-end na ba? Ate Myrna, still playing, Ate Myrna. Nag-ikot-ikot yung net ni ni Sir Agoy. Sorry talaga ha, Sisikoy Dancing Myra ha. Ayun, Maya, bungol na san ka. Sorry talaga na Sisikoy Dancing Myra ha. Nabulag ako, nabulag. Mali yung Kaya dito man ang takbo sa iyo. Ayan. Okay po, Prini. Ayan. Sino nga yung bagong sino nga yung bagong pasok? Ayan. Ate Myrna, malapit ka na mag-full watch, ate. Ayan, dito ako sa'yo, My Mix Vlog. My Mix Vlog, nandyan ka pa, di ba? Ayan, dito na ako sa'yo, My Mix Vlog. TV Mix Vlog, salamat po from My Mix Vlog. Ay, going. Ayan, dito ako sa'yo sa 9 minutes in 35 seconds. Madaling, madaling paggawa ng atik. Ayan. Ayan, dan full watch ka natin pang 44 thumbs up, Ate Myrna. Ayan, nagalit na yata sa akin si Sisikoy Dancing Myra. Ang tagal ko na nga nadyan kita, nagkamali pa ng basa ng pangalan. Ikutan din ninyo si Ma'am Susan, Adonado, nag-live din. Ayan, balikan lang tayo dito, agoy. Sige lang, ikot-ikot lang tayo, guys. Ayan, Jane Rose Vlog, good evening. Ate Myrna, ayan, +1 banana, Ate Myrna, ikaw. Ayan, si Sikoy Eds, papunta na ako sa iyo, si Sikoy Eds. Hello, Jen Rose Vlog from Sir Minkitoy.
Ayan, ikot-ikot lang hanggang sa mahilo tayo. Ayan, sis Eds, punta ako sa ayan. Ikutan natin lahat hanggang sa umikot utak ko. Ay, nako. Nako guys, sorry na guys. Ayan. Ayan, si Kuy Eds, punta na ako sa bahay mo. Wawa naman tong mga... Ayan, ganun lang talaga ang life. Ayan, dito ako, sis Ed, sa yung sa yung Aglonema house plant, 5 minutes and 17 seconds, sis Ed. Ayan, may ads ka pa, sis Ed, playing na. Playing na yung ads pala, may ads pa pala, agoy, sinabi na nga may ads. Makulit. Makulit si Bicolana. Ayan, si Rada Vlog, hello, may galap shoutout, Rada Vlog. Thank you so much for coming, Rada Vlog. Ayan, my mix vlog. Still playing ka. My mix vlog. Madam, gardening. Megalaw shoutout. Happy Valentine's Day po from Freenie Vlog. Big Backyard. Ayan. Like done. Live stream. Thank you so much. Ma'am Rada. Thank you. Hello, Rada Vlog from Sir Minky Toy. Sir Minky, thank you so much, Sir Minky. Nag-stay talaga si Sir Minky dito mula kanina nung ako'y nag-live. Hanggang ngayon nandito. Sir Minky, thank you so much. Ayan, si Sprinny. Mag-love shoutout sa'yo. Happy Valentine's Day din sa'yo from Gardening Journey with Eds. KTV Mix Vlog, dikit po from My Mix Vlog. Excuse me po. Minky Dan, connect to you from Sprinny Vlog. Ayan, Sir Minky. Ayan, may mix vlog dan from Jen Rose Vlog. Ate She, magalang shoutout Ate She. Thank you so much for coming, Ate She. Ayan, sis Bicolana, good evening. Ayan, maraming salamat Ate She Salamat host. Ayan, walang anuman, mix vlog. Ayan, naka-play ka pa rin dito sa akin. My mix vlog. Happy Balintong sa lahat. Ayan, happy Valentine's din sa iyo, Ate She. Thank you so much. Ayan, Sis Rada, thank you. Hi po, good evening po, ma'am. Happy Valentine's from Lorely Santallan. Hello, Lorely Santallan. Hello, magandang gabi sa iyo dyan. Magandang gabi sa iyo. Happy Valentine's sa iyo, Lorely Santallan. Agoy, Ate She, good evening to you. I'm here in Israel. Israel only. Ayan na. I'm here in Israel. Ayan. Si Sir Mikael nasa Israel. Ayan. Ayan, Ma'am Eds. Still playing ka, Ma'am Eds. Ayan, start playing ka, my mix vlog. Ma'am Rada vlog, thank you so much. Happy Valentine's host. Ayan, maraming salamat sa iyo, my mix vlog. Happy Valentine's din. Ayan, ikot mo na ako. Agoy, sige Sir Mikael. Ayan, Sisikoy at sa lahat na pumunta. Thank you so much. You're welcome, Sisikoy Boyski. You're welcome. Ayan, maraming salamat guys sa lahat na sumugod sa premiere ni Sisikoy Boyski. Sis Eds, thank you so much. Ayan, nag-take to pala si Sir Rene. Mahina siguro yung signal kaya nag-take to. Ayan, balikan nyo si Sir Rene. Sir Minky Toy, hello, may galap shoutout. Ayan, thumbs up dan host. Ayan, maraming salamat ha. Thank you so much sa pa-thumbs up mo dyan. Mix vlog. Agoy, cancel. Maraming salamat thank you. Rada Sir Mix Vlog sa pa-thumbs up. Still playing ka pa din. Ayan, Ma'am Eds, playing ka pa din, Ma'am Eds. Menki, yan, connect dan from Freenie Vlog. Ayan, Ate She, papunta na ako sa bahay mo, Ate She.
Ayan, malapit na magpulot si Sisikoy Gardening. Hindi pala naka-play. Agoy, kaya pala namamatay. Ayan, Sisikoy Rada. Maraming salamat, Sis Rada. Thank you, thank you. Yan, Sisikoy Boyski, salamat sa iyo dyan, Sisikoy Boyski. Maraming salamat guys sa lahat ng sumugod sa premiere ni Sisikoy Boyski. Ayan, Sis Eds, dan full watch ka na, Sis Eds. Thank you so much from, +1 banana pala, Sis Eds. Ayan, hindi ako nag-comment, Sisikoy Eds. Ayan, Tube Dan from Chain Rose. Ayan, si Kuya Ebs, hindi ako nag-comment ha, Sis Ebs. Ayan, Rada Vlog, I'm going to your link. I'm going to your house, Rada Vlog. Ayan, Ate She, nandito ako sa bahay mo, Ate She. Ayan, nandito ako muna, Ate She, sa 2 minutes. Ayan, 2 weeks ago, Singapore, ayan, ukay-ukay. 2 minutes, Ate She, naka-play ka na. Dito muna ako sa 2 minutes mo, Ate She. May ads pa. Okay, thank you so much, Jane Rose from Asib Tube. Ayan, may ads ka pa, Ate She. Ayan, full watch ka na, my mix vlog. Ayan, thumbs up dan. Jane Rose vlog, dikit na po ako with Bakas from my mix vlog. Ayan, my mix vlog, thank you so much ha. Naka-live si Boom TV. Ayan, Sister Rada, I'm going to your house, Sister Rada. You're welcome, my mix vlog, you're welcome. Ayan, Sister Rada, playing your video. Vlog me up ka. Ano ba yun? Swagat, agoy, pastilan. Ano daw ibig sabihin nun? 1 minute and 25 seconds. Sister Rada, playing your video. Jane Rose Vlog. Ayan, Ate She, Las Coachera Dan from Jane Rose Vlog. Ate She, happy heart day from Frini. Ayan, Ate She, may ads ka pa rin hanggang ngayon. Ate She, may ads pa din po. Ayan, tapusin ko yung ads mo, Ate She. Ayan, Sister Rada, still playing your video, Sister Rada. Sisikoy Boyski, maraming salamat sa iyo dyan, Sisikoy Boyski. Madam Eunice, maraming salamat. Sisikoy Eds, thank you so much. Sister Rada, still playing your video, Sister Rada. Ayan, like dan, 252 thumbs up. Ayan. Atil Las Coachera dan dikit from Jane V Vlog. Mix vlog, my mix vlog, salamat sa iyo dyan. Ayan, Ate She, naka-play ka na, Ate She. Naka-play na yung 2 minutes mo dito sa ukay-ukay. Ukay-ukay ng Singapore. 2 minutes, Ate She, naka-play ka pa rin. Ayan, Sister Rada Vlog, dan full watch your video, Sister Rada. Walang anuman host, ayan.
Sister Rada, dan full watch your video, Sister Rada. Ayan, sino pa ba ang hindi ko napupuntahan dyan? Meron pa ba dyan ako hindi na... Ay, si Madam Eunice. Madam Eunice. Nandyan ka pa ba, Madam Eunice? Ayan. Sis Ed, salamat. Ate She, salamat. Madam Eunice, nandito na ako sa iyong bahay, Madam Eunice. Si Madam Eunice. Ayan, dito ako, Madam Eunice, sa UP Diliman. 2 minutes and 48 seconds, Madam Eunice. Playing ka na. Sister Rada, thank you so much. Dan full watch your video, Sister Rada. Ayan, Ate She, dan full watch na ikaw, Ate She, Las Quachera. Ate Mirna, salamat sa iyo, Ate. Ayan, plus 1 banana ka, Ate She. Ayan, nag-chin spin tayo, guys. Ayan, sa mga hindi pa dikit dyan, kay My Mix Vlog. Ayan, dikitan natin siya. Madam Eunice, still playing ka, Madam Eunice. Ayan, Sis Prini, salamat sa iyo dyan, Sis Prini. Ayan guys, sa mga hindi pa dikit dyan, hindi pa nakakunik dyan, ayan. Sis Boyski, punta ulit ako sa bahay mo, Sis Boyski, ha. Ayan, nandito ako, Sisikoy, sa ano mo kanina, sa premiere mo kanina, Sisikoy Boyski, ayan. Ano ba yung ba't doon ako napunta? Ayan, naklik ko si Sikoy. Iba, ano naman to? Ito pa sa isang cellphone ko, si Sikoy Boyski. Dito ulit ako sa bakit ganito kaganda ang Macau. Yun ang naklik mo, mali, napindot. Ayan. Pero wala pa akong thumbs up dito si Sikoy Boyski. Ibig sabihin, hindi ko pa siya na-watch dito. Ayan, naka-play na si Sikoy Boyski ha. Pang 35 thumbs up. Nag-ano na ako, nag-thumbs up na ako. Manay Merna, long time no see. Manay Merna, long time no see. Arang, ayan. Kumusta, Manay Merna? Ayan, may sakit si may sakit yung kakatin nyo, si Tim Tigang na isa, may sakit. Si Sisikoy Loving Sky. Naantok tuloy ako ah. Natrangkaso si Loving Sky. Ayan, playing ka na ulit, Sis Boyski. Pangatlong play ko sa'yo, si Sikoy Boyski. Katatapos lang mag-araro sakit sa likod. Agoy, kawawa naman ng matanda. Ayan, dan full watch ka na, Madam Eunice. Kawawa naman ng matanda. Madam Eunice, dan full watch ka na sa iyong UP Diliman. Ayan, Sis Boyski from Manay Merna Vlog. Ang iyong member sa Team Tigang. Agoy. Team Tigang talaga, Manay Merna. Ayan, 12 million in the house. Maraming salamat. Sis Merna, saan tayo magbitak? Ayan, Sis Boyski ha. Naka-play ka, Sis Boyski. Pangatlong play sa'yo, Sis Boyski.
Ayan, nagbaba ng bahay si Rada Vlog. Ayan. Sis Rada, Dan full watch your video. Sis Boyski, ayan, sabi ni Manay Merna. Ayan, still playing kasi si Kuy Boyski ha. Ayan, naka-play ka lang si Kuy Boyski. Ayan guys, sa mga hindi padikit dyan, kay My Mix Vlog. Ayan, padikit guys, padikit. Manay Merna, ayan, dito na ako sa bahay mo, Manay Merna. Ayan, Manay, nandito na ako ha. Dito ako sa 1 minute and 30 seconds, 7 days ago, Manay Merna. Playing ka na, Manay. Ayan guys, pakunik sa ating nakapin guys. Sa mga hindi padikit dyan. Ayan, kunik natin, kunik. Ayan, si Kuy Boyski. Still playing ka si Kuy Boyski sa pangatlong play ko sa'yo. Ayan, Sister Rada, thank you so much. Agoy, nalaglag na. Ayan, sa kabilang cellphone, si Manay Mirna. Dito sa isang cellphone, si Kuy Boyski. Acheda, thank you so much for coming again, Acheda. Ayan, My Mix Vlog. Salamat sa iyo dyan. Dikitan mo yan, My Mix Vlog. Si Boyski Macau. Ayan, main channel niya yan. My Mix Vlog. At saka si Manay Mirna. Buti pa sila sis Mirna nasa malamig na lugar. Huwag kang maingit dun sa malamig na lugar. Giginawin ka doon. Si Kuy Boyski. Ayan, Manay Mirna. Dan full watch na yung video mo, Manay Mirna. Ayan, hindi na ako nag-comment dito, Manay Merna, kasi may ano na ako dito, may comment na. Ayan, Sisikoy Dancing, Myra, sorry ha, tagal kita na-jackitan kanina, Sisikoy. Nandito na ako sa'yo, Myra Vlog. Ayan, sorry na agad. Tapos nagkamali pa ng basa ng pangalan. Itulog na tayo, sis, Boyski, wala tayong kanguso. Kanguso talaga, kanguso. Ayan. Ayan, dito na ako sa'yo, Dancing Myra Vlog. Tamsakan ko muna yung upcoming mo, Sisikoy. Ayan, nakatamsak na ako dito. And then, puntahan ko dito sa kabila. Sa kabila. Ipin ko nga si Rada. Ayan, chin spin tayo, guys. Ayan. Ayan, punta. Ay, dito ako sa kabilang cellphone ko. Sisikoy, Myra Vlog. Dancing Myra. Tamsak ulit sa yung upcoming sis. Agnes, pinakain mo na ba si Choco? Ayan, sis Myra, pangalawang play ko sa'yo ay pangalawang tamsak. And then, nandito na ako sa yung video, Dancing Myra. Ayun, nag-loading, agoy. Teka, wait lang. Ayaw mo ha. Saway ka. Ayan. Ayan, dito na ako sa Usapang Babae Part 2 sa McDo. Ayan, 8 minutes and 50 seconds. Dancing Myra, playing ka na. Ayan, may ads ka pa. Tapusin natin yung ads mo. You're welcome, Manay Mirna. Dan Rada from Manay Mirna. Ayan, playing ka na, Dancing Myra. Sa iyong 8 minutes and 49 seconds. Ayan, naka-play ka na. Ayan, Manay Mirna, punta kita ulit ha, Manay Mirna, kasi lang yung video mo, shorts video lang. Punta ulit ako sa'yo, Manay Mirna. Ayan, si Kuy Boyski, still playing, malapit na matapos, si Kuy Boyski.
Yan, dito ako, Manaymer, nasa seaside. Ayan, seaside. 1 minute and 32 seconds. Holograph, hello Holograph. Thank you so much for coming, Holograph. Ayan, sis Boyski, malapit ka nang mag full watch. Dancing Myra, still playing, Dancing Myra. Sir Nikael, salamat sa iyo dyan, Sir Nikael. Ate Myrna, still playing. And then, si Dancing Myra Vlog, still playing din. Si Kuy Boyski, malapit ka na matapos. Si Kuy Boyski, ayan, malapit ka nang mag-full watch. Madam Prini, salamat sa iyo dyan, Madam Prini. Ayan, Manaymer na, still playing. Dancing Myra, still playing sa'yo, Dancing Myra. Ayan, Sis Boyski, dahil full watch ka na, Sis Boyski. Salamat, Sisi Kuy, ha. Ayan, naka-play ka na, Dancing Myra, sa Usapang Babae Part 2 sa McDo. Ayan. 8 minutes and 49 seconds. Sisi Kuy, Dancing Myra, playing ka. Sister Rada, are you still there, Sister Rada? Salamat, Sis Eds. Salamat sa iyo dyan. Thank you so much. At ayan, nagko-connecting ba? Nagko-connecting. Agoy, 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 agoy. Ayan, dahil full watch ka naman, Myrna. Ayan, dahil watching na naman, Manay Myrna, ha. Dahil full watch sa'yo, Manay. Madam Prini, salamat. Ayan, Sister Rada. Thank you. Ayan, dan po, Rada, nakapin. Ayan. Sister Rada, are you still there, Sister Rada? Frini OTW from Dancing Myra Vlog. Manay Myrna, salamat sa iyo dyan, ha. Sisi Kuy Boyski, sleep ka na dyan. May pasok ka pa bukas, Sisi Kuy Boyski. Ayan, may ads ka, Dancing Myra. Sa gitna. Ayan, tapusin natin ang ads. Ayan. Oh, sleep ka na, Sisi Kuy Boyski. Salamat sa iyo dyan. Dancing Myra Vlog, dikit po from My Mix Vlog.
Ayan, si Kuya Dancing Myra, dan dikit na sa'yo, si My Mix Vlog. Yan, salamat guys ha. Salamat, salamat. Yan, playing ka pa rin, ano, Dancing Myra. Usapang babae part 2 sa McDo, Ma'am Dancing Myra Vlog, bakas from My Mix Vlog. Ayan. Ayan, si Kuya Dancing Myra, bahala ka na magsukli kay My Mix Vlog, dikit na siya sa'yo. Yan, Dancing Myra Vlog dan from Jane Rose Vlog. Ayan, si Lee Songshun TV, Lee Songshun TV. Pin natin si Lee Songshun TV. Lee Songshun TV, hello. Thank you so much for coming, Lee Songshun TV. Lee Songshun, I'm going to your link, Lee Songshun TV. Ayan, 1 minute and 31 seconds. Ang cute, cute and lovely sparrow. Ayan, 1 minute and 31 seconds, Lee Songshun TV. Dan po, ano sabi? Dan po sa hagdan, my mix from Dancing Myra. Ayan, Lee Songshun TV, stay playing your video. Ayan, nagbaba ng bahay, si Jane Rose Vlog, guys. Ayan, pakisalo na lang. Laki na ng bahay ni Lee. iChannel, magarap shout out sa iyo dyan. iChannel Multimedia. Gandang gabi. Ayan, full pack all bell. Kanino? Si Kuya Dancing Myra. Happy Valentine's everyone from iChannel. iChannel, happy Valentine's din sa iyo dyan. Musta po kayo, host? Ayan, okay naman. Ayos lang. Sir Lee Songshun TV, dan full watch your video, Sir Lee. Ayan, malapit ka na mag-full watch si Kuya Dancing Myra. Malapit na ikaw matapos. Ayan, +1 banana ka si Kuya Dancing Myra, ha. Ayan, all bell. Yung pinang-play ko sa'yo, didikit ko na. And then, plus, pang 50 thumbs up si Kuya Dancing Myra. Isang banana, tsaka pang 15 thumbs up ako sa'yo. Yan, 8 million in the house, guys. Maraming salamat. Nakailang ano na ba tayo? Ayan, malapit na tayong mag-end. Madam Prini, salamat sa iyo dyan, Madam Prini.
Ayan, malapit ka na mag-full watch, Dancing Myra. Ayun, dito ka naka-play. Ayan. O, ayan, dahil full watch na, Dancing Myra. Ayan, walang anuman po. Ayan, thank you so much. Ayan, dahil full watch ka na, Dancing Myra. Nag-thumbs up lang ako, hindi ako nag-comment. Para hindi na tayo magtagal ba. Ayan, puntahan kita ulit, Madam Prini. Nandito ulit ako sa bahay mo, Sis Prini. Dahil nag-stay ka naman ng matagal sa akon. Ayan, dito ako sa nagpaligo kay Mama Fig 10 days ago. Ayan, Acid Tube Dan, connect to you from Prini Vlog. Ayan, Sis Prini, ayan, still playing your video, Sis Prini. Still playing na pala ang video mo sa nagpapaligo ng baboy, Madam Prini. Playing ka na. Ayan, salamat guys, sa nandyan pa. Thank you so much. Ayan, si Radyo Vlog, sister. Ayan, Radyo Vlog, mega love shoutout. Thank you so much for joining. Ayan, si Sikoy Dancing Myra. Nandito ulit ako sa bahay mo. Pangalawang play ko sa'yo, si Sikoy Dancing Myra. Ayan, dito ako, si Sikoy sa ang aga. Antok pa sana ako, 9:30 to 10:30 AM. Ayan, Zumba ba to? Ayan, 6 minutes and 16 seconds. Zumba class. Ayan. Ayan, Dancing Myra, playing ka ulit. Pangalawang play ko sa'yo, Dancing Myra. Ayan, still playing ka, Madam Frini. You're welcome, Dancing Myra. You're welcome. Ayan, after nitong ma-play ko sa inyo, mag-end na tayo, guys. Pagkatapos ng video mo, Madam Prini, kay Sisikoy Dancing Myra, still playing. Radyo Vlog, mega love shoutout. Ayan, Dancing Dan from Radyo Vlog. Holograph, thank you so much for coming, Holograph. Yan, 9 million in the house. Maraming salamat, guys. Ayan, may mix vlogs. Maraming salamat sa iyo dyan na may mix vlog, Agoy. Walang anuman host. Ayan, sabi ni may mix vlog. Agoy, nabulol na si host. Minsan nakakabulol talaga pag lalo pagka yung panay salita mo, yung nakakain mo na yung mga letrang sinasabi mo. Agoy.
Ang lalaki na ng baboy ni Madam Prini. Ano daw? Kanino daw dan si si Radyo? Dan Korean bro, ayan, Korean bro, Dan. Sino ba si Korean dyan? Kay Lee Song-shun ba? Sa nakapin ba? Radyo, ayan. Radyo Dan from Dancing Myra. Radyo. Ayan, Dan, connect to your Dancing Myra vlog. Baba natin to si Lee Song-shun. Wala, hindi naman to nagtatagal si Lee Song-shun TV. Si Lee Song-shun TV, Dan. Okay. Wala na si Lee Song-shun TV. Umalis na. Ayan, Madam Prini. Dan, full watch na ikaw, Madam Prini. Like Dan, Madam Prini. Ayan, si Sikoy Dancing Myra. Still playing. Ayan, mag-comment ako ng isa dito kay Madam Prini. Ayan. My mix Dan from Radyo Vlog. Ayan. My mix vlog. Pabalik na lang kay Radyo. Agoy. Ano ba to? Ayan, Dancing Myra. Still playing ikaw, Dancing Myra. Mag-ano lang ako, maglagay lang ako ng dextrose at malapit ng tawag dito. Ate Mirna, salamat ate. Ayan, +1 banana ka, Dancing Myra sa akin. Ayan, si Sikoy Dancing Myra, +1 banana. Radyo, ayan, Radyo, thank you so much dyan sa iyo, Radyo. Ate Mirna, Ate Mirna, papunta ulit ako sa bahay mo, Ate Mirna. Acheda, thank you so much, Acheda. Ayan, ate, nandito ulit ako sa bahay mo, te. Ayan, dito ako sa 9 minutes mo, ate, 12 days ago. Ayan, pang 62 thumbs up, Ate Mirna. Ayan, naka-play ka na, ate, sa 9 minutes mo, ate. Sa Indomie. Ayan, pang 62 thumbs up, Ate Mirna. Ayan, maraming salamat, Ate Mirna. Naka-play ka na. Sa 9 minutes mo, may ads pa, Ate Mirna, may ads pa siya. Sir Nikael, salamat. Sir Nikael, pag-antok na kayo, Sir Nikael ha, go na. Kasi medyo gabi naman na, Sir Nikael. Salamat sis. Ayan, walang ano man, te. Ayan, may ads ka pa, Ate Mirna. Ayan, i-done full watch ko yung ads mo, ate. Ayan, Radyo Vlog. Watching Dan from My Mix Vlog. Ayan, Acheda Godefa Dan from Jane Rose Vlog. Jane Rose Dan from Arjo. Ayan, Ma'am Mirna, salamat po sa support lagi. Ayan. Kaya nga, napaka-supportive din natin, Mirna. Sir Nikael, pag-antok na kayo, Sir Nikael, Ayan, go na kayo, tulog na kasi medyo hating gabi na din. Ayan. At least si Ate Mirna, maaga pa kila Ate Mirna niyan. Kasi iba oras nila. Jane Rose Vlog. Jane Rose Dan from Radyo Vlog.
Ayan, 16 million in the house. Maraming salamat, guys. Ayan, ang haba ng ads ni Ate Myrna. Sige lang po, nagpapaantok na po. Ayan. Basta pag inantok kayo, Sir Nikael, tulog na ha, Sir Nikael. Welcome, Sir Nikael, at salamat sa inyo ni si Summer. Ayan. Si Don Tiago. Don Tiago, may galap shoutout sa iyo dyan, Don Tiago. 521 si Don Tiago. Hindi natin ng jacket si Don Tiago. Ayan, may moderator ka na, Don Tiago. Ayan, si Gary Beer Boy. Bakit nakatakpa mukha mo? Okay lang yun na nakatakip yung mukha ko. Huwag mo nang hanapin yung mukha ko. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, Gary Boy. Don Tiago, Dan from Radyo. Ayan. Cook na si Summer, hihi. May work pa kasi siya bukas. Okay lang yan, Sir Nikaelo. Sabi ko nga kanina, tulog na siya kasi may pasok pa siya bukas. Wawa naman. Mapupuyat. Ayan, Ate Myrna. May ads ka pa rin, Ate Myrna. Ayan, Tiago, Dan from Radyo Vlog. Ayan, tapos na yung ads mo, Ate Myrna. Ayan, naka-play ka na, ate. Ayan, starting na pag-play ng video mo, ate. Tapos na ang iyong ads. Radyo Vlog. Ayan, Ikael TV Dan from Radyo Vlog. Ang sipag ni Radyo makipagdikitan. Radyo Vlog. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Ate Myrna, still playing ikaw, Ate Myrna. Ayan, magpapasalamat na tayo, guys, sa ating sa ating mga, sino ba yung si ano ba to, Gian, si Gian. Gian, may love shoutout, Gian. Don Tiago, may love shoutout from Madam Prini. Ayan, si Don Tiago. Ayan, salamat po, host. Ayan. Ipagdikitan ka dyan, Don Tiago. Ayan, Ate Myrna, still playing ka, Ate Myrna. Ayan, Don Tiago, dikitan mo yan sila. Ayan, si Ate Myrna Grande, si Prini, Sir Nikael. Ayan, dikitan mo yan, Don Tiago, para madagdagan yung bahay mo. Ayan, si Gardening Journey with Eds. Dikitan mo rin yan, Don Tiago. Ayan, magpasalamat na tayo, guys, sa ating mga naging bisita. Mag-i-end na tayo. Ayan, si Kuya Eds, maraming salamat. Madam Prini, thank you so much. Radyo Vlog, thank you so much. Ayan, si Sir MH The Adventure. Hello, Sir MH The Adventure. Thank you so much for coming, Sir MH The Adventure. Thank you so much. Ayan, si Susan, thank you. Sir Nikael, maraming salamat, Sir Nikael. Ate Myrna, especially kay Ate Myrna.
Ayan, Ate Myrna, thank you so much Ate Myrna. Kay Madam Summer, kay Sisi Kuy Summer, maraming salamat. Ay, Sis Prini, thank you, thank you, thank you. Sa lahat ng naging bisita ko guys, maraming salamat. Ayan, Sir MAHD Adventure, thank you for coming. Ayan guys, thank you so much guys. Mag-end na tayo dahil medyo gabi na. Maraming salamat guys sa lahat na naging bisita ko. Ayan, thank you so much sa mga humabol. Si Susan, thank you so much. And then, MHD Adventure, thank you so much. Ayan guys. Bye-bye, see you tomorrow. Ate Myrna, full watch ko, Ate Myrna, yung video mo ate. Ayan, naka-playing lang siya te. Ayan. Ipo-full watch natin to Ate Myrna. Ayan guys, maraming salamat guys. Ayan, mag-get na tayo. Ayan, see you next time. See you next live. Ayan, thank you so much guys. Magandang gabi, good evening sa lahat and God bless you all. Ayan, Frinidan from Radyo Vlog. Ayan, yes host. Ayan. Thank you guys, bye-bye.